Ngayong Pasko, mga anak at magulang, sa gitna ng pagtitipon at pagharap sa pagsubok, maging inspirasyon ang istorya ni Pedro Calungsod, batang martir. Diego San Vitores is a Spanish Jesuit priest. Basically his goal in life is to Christianize the mga people from mga places na wala pa talagang civilization, hindi pa Christianized. So for me, the way I understand him is ganun lang siya kasimple. He comes from a wealthy family, pero ang passion niya talaga is to serve Christ. Si San Vitores, parang siya yung naging father figure ni Pedro Calungsod. Siya yung, ako nga, in my own opinion, parang siya talagang nag-mold kay Pedro Calungsod. He plays a very important part sa buhay ni Pedro Calungsod kasi siya nga nagturo kay Pedro Calungsod about Jesus Christ, about heaven. So, I think pag wala si si San Vitores, personal opinion ko lang, si Pedro Calungsod, hindi siya magiging Pedro Calungsod. Pero but this is, since itong kwento ni Pedro Calungsod is calling nito eh. So siguro, kahit sino kasama ni Pedro Calungsod, kung yung purpose niya talaga sa buhay and yung calling niya is to be a saint, then he will be a saint. Kaso for me lang, interpretation ko, kaya ko nasabi yan because si San Vitores really plays a very big part sa buhay ni Pedro Calungsod. When I was talking to Direk Francis, sobrang naramdaman ko yung passion niya sa ginawa niya, sa creation niya, sa sinulat niya. So that time, parang sinabi ko, parang buhay ng isang Pinoy na saint na gusto ni Direk Francis ipakilala. Parang kasi since ang namin is very small lang naman, parang gusto niya lang i-share sa mga, parang kapitbahay nga yung term ko, i-share sa kapitbahay para ipakilala si Pedro Calungsod. Tapos ang tagal wala. Recently, nakausap ko sila ulit. And kinuwento niya na meron tayong may magandang news. Oh, ano yun, Direk? Sabi niya meron tao gustong tumulong sa atin. So tapos yun na nga nakapasok sa Metro Manila Film Festival. So parang natuwa ako kasi pag going back sa ko na parang gusto lang namin ikwento sa kapitbahay. Parang because of sa mga tao na nakita ang potential ng project, parang pwede na namin ikwento sa buong barangay. Mas malaki pa nga sa barangay sa buong bansa. Ang pinaka-challenge on my part is paano mo siya ipaparamdam sa viewers na tao siya. Na kailangan maramdaman nila kung ano yung soul ni San Vitores. So, ang daming process pinagdaan. Nag-research ako. Background ni San Vitores as a Jesuit priest. Yun, lahat. Para maintindihan ko yung puso ni San Vitores. Ngayon kasi, yung youth kasi ngayon, masyado na tayong detached sa nangyayari sa buhay natin. Kahit sa personal lives natin, detached na tayo because of the technology. So ito siguro, I think yung Pedro Calungsod would serve as an inspiration sa youth na ngayon tayo, konting sacrifice na lang ang hinihingi sa atin. Kahit na nga lang magpunta tayo ng church 1 hour every Sunday, minsan nagreklamo pa tayo, pero kung titignan natin yung buhay ni Pedro Calungsod, ang binigay niya, buong buhay niya, tayo, isang oras lang para mag-church, minsan hindi pa natin may bibigay. So siguro, I want to reach out sa youth talaga, na, come on, what's 1 hour? San Pedro, he offered his whole life. Bigay natin isang oras lang. Simple lang, konti lang. And, syempre, para rin syempre sa mga parents din, na kasi minsan responsibility ng parents kung bakit yung mga kabataan nadidetach sa nangyayari sa pagiging
Catholic, pagiging Christian, ano din sa parents na awakening din. Ako, ganun ang nangyari sa akin eh. Kasi parang minsan andun na lang simbahan, ang lapit na simbahan, hindi pa natin magagawa yung pagpunta sa church. Pero ngayon, ito yung lumapit eh. Yung buhay ng isang... Kasi for me, si San Vitores, yun nga sabi ko, very important person talaga siya sa buhay ni Calungsod. Parang ang buhay ng isang tao na nag-touch sa isang youth na naging saint, parang lumapit sa akin. Ngayong Pasko, mga anak at magulang, sa gitna ng pagtitipon at pagharap sa pagsubok, maging inspirasyon ang istorya ni Pedro Calungsod, Batang Martir.